ang kapakanan ng mahal mo. Yung taong gusto mong makita pagmulat ng mga mata mo sa umaga at yung taong gusto mo huling makita bago mo ipingin ang mga mata mo sa gabi. Yung taong gusto mong makasama hanggang pagtanda mo. Yung taong gusto mong alagaan habang buhay. Diba? True love. Yan ang mas importante. Salamat, Willie, ha, sa pagbabahagi ng kwentong true love mo. Bukas muli nating pagtanong ng mga awitin at kwento ng puso. Ako si Tony at Tito. Susunod sa kwento sa hapon ni Karen sa Cruz. At nako, ilang araw na nga lang, 9 days na lang before Christmas. Ahem.